Good morning mga kasenyor, at mga kapariho kong mga farmers. Welcome to our YouTube channel, The Seniors Agri Farm. Please subscribe The Seniors Agri Farm. Mga kasenyor, ipakita ko kaninyo ang amon nga ginaobra diri sa ako nga farm. Dari may tawo ako, 3 kabilog. Trabaho kami diri. Napakita ko sa inyo ang tawag namon diri sa amon nga ginaobra. Ang tawag namin dito sa aming trabaho para mag-widen yung area ng aming taniman ng palay. Yung tawag sa amin dito yung uminto. Uminto ang tawag. Para maglapad yung taniman namin ng palay. Ito ang aming ginagawa. So mahirap pa magkulilig kasi mataas ang gilid. Ang ginagawa namin, ito may tawag ko. Kung nakita nyo mga kasenyor, ginapala namin para magbaba ang papunta doon sa may tubig para madali maahon ng kulilig papunta doon sa mababa na porsyon ng aking palayan. So nakita nyo, unti-unti na ito nagaganda. Diyan sa kabila, natapos na namin. Ito na lang mga kasenyor. So, ito ang mga sikreto kung halimbawa gusto maglapad yung taniman mo, ito ang sikreto. Dapat may may tinatawag na hakbang o sikap ang tinatawag. May paraan kang ginagawa. So ito na. Maganda, ito ang aming ginagawa. So mga kasenyor, kung kaya pa ninyo, kagaya ko, ako magstinta na ngayon ang edad ko, kaya ko pa dito sa Bukirin, dito sa aking taniman ng palay, kaya ko pa magdevelop. Para sa batang huli, pag develop na yung taniman mo ng palay, na yung mga dike mo, yung mga drainage mo, medyo na naayos na, sufficiente ng tubig. Pag abot nga magtanim ka ng palay, pag maggawa ka dito sa palayan mo, marami ng tubig. So kung nakita ninyo, ang lahat po dito nga improvement, puro na may tubig. Tested and proven na. So, hinikayat ko ang mga kapareho ko, mga farmer, sana huwag kayong magsawa sa inyong palayan, sa inyong taniman ng palay. Kasi, hindi natin ikahiya itong kung tayo man isa lang farmer. Kasi dito tayo kumukuha ng pagkain. Ipagmalaki natin ang ating mga ginagawa dito sa Bukirin. Lahat dapat masipag ka dito. Lahat ng mga pwede mapakinabangan sa bukid, pwede mabuhay sa bukid, itanim mo. Kaya sa badang huli, yan may pakikinabangan mo sa uli. So sa mga kasenyor, sana subaybayan niyo yung aking mga ginagawa dito, yung mga vlog ko dito. Dapat kapareho kayo sa akin na pwede pang magsikap sa bukid. So guys, subaybayan ninyo mga kasenyor, kapareho ko mga farmer, subaybayan ninyo ang aking mga ginagawa dito sa aking palayan. Huwag ninyong kalimutan na ipindot sa aking YouTube channel ang i-likes ninyo ang The Seniors Agri Farm. Bye-bye! Kasenyor! Bye-bye!